Nagdadalamhati ang pamilya Tabanda matapos may uwi si Candy Tabanda sa kanilang bahay sa Barangay Ingay Tubungan kahapon Hunyo 22 sa panayam ng K5 News FM. Sa dalawang nakakatandang kapatid na babae ni Candy na sina Iris at Isabel, sinabi nilang una nilang inaasahan na natural na pagkamatay ang sinapit ng kanilang kapatid upang magkaroon sila ng peace of mind. Ngunit labis ang sakit na kanilang nararamdaman nang lumabas ang resulta ng autopsy na positibong pinagsamantalahan si Candy. Ayon kay Isabel, gagawin nila ang lahat upang magkamit ang nararapat na hustisya para kay Candy. Matandang pinasok si Candy ng suspect na si Alden Halbuna sa kanyang kwarto sa pamamagitan ng pag-akyat sa puno ng malunggay at pagdaan sa bintana. Tinakpan umano ni Halbuna ang bibig ni Candy upang hindi ito makagawa ng ingay. Ngunit nagkaroon ng komosyon at nahulog sila sa kama na dahilan upang tumama ang ulo ng biktima sa semento. Sa depensa ng suspect, iginiit niyang hindi niya sinuntok si Candy sa ulo at hindi rin niya ito hinalay. Ngunit base sa resulta ng autopsy, namatay si Candy dahil sa pagkakasuntok sa ulo kung saan nakita ang 4 na pasa. May mga gasgas din siya sa kanyang mga pribadong parte ng katawan. Napag-alamang may mga dating kaso na rin si Halbuna sa kanilang barangay dahil sa iligal na pagpasok sa bahay at paghuhubad ng mga panty, pati na rin ang mga kasong pagnanakaw at tangkampang gagahasa. At sa ngayon mga ka-K5, nasa kustodiya na ng Tubungan Municipal Police Station ng suspect at sasampan ito ng kasong rape with homicide. At napag-alamang ililibing ang bangkay ni Candy sa Hulyo 1. Para sa Network News mula dito sa probinsya ng Iloilo. Ako naman si ka-K5 Aaron Repollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.